Magandang araw mga bata, narito tayo ngayon sa Science ng Ikatlong Baitang. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pinagmulan ng liwanag, ikatlong markahan, ikaapat na linggo. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang una, makilala ang pinagmulan ng liwanag. Ikalawa, matukoy ang natural o artificial na liwanag. Ikatlo, makapagbigay ng tama at ligtas na paggamit ng liwanag. Bago tayo magpatuloy, magbalik-aral muna tayo. Suriin ang mga larawan, tukuyin kung ano ang maaaring makapagpapagalaw sa mga bagay na ito. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Narito ang inyong mga pagpipilian: hangin, tao, magnet. Bilang isa. Bilang dalawa. Bilang tatlo. Bilang apat. Bilang lima. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Bilang isa, hangin. Bilang dalawa, tao. Bilang tatlo, tao. Bilang apat, hangin. Bilang lima, magnet. Naisip mo na ba kung ano ang itsura ng daigdig kapag madilim? May magagawa ba tayo kung madilim ang ating paligid? Paano kung walang liwanag? Magiging maayos ba ang ating paggawa? Ang mga bagay sa ating paligid ay nagbibigay halaga dahil sa liwanag. Nang ginawa ng Diyos ang daigdig, kasama sa kanyang ginawa ang liwanag upang tanglawan ang ating mundo. Ang liwanag ay isang napakahalagang pangangailangan hindi lamang para sa ating mga tao, kundi pati na rin para sa iba pang mga nilalang. Sadyang mahalaga ang gamit ng liwanag. Ito ay nakakapagbigay sa atin ng kakayahang makakita at kumilos ng naaayon sa mundong ating ginagalawan. May dalawang uri ng liwanag. Una, natural na liwanag. Ito ay liwanag na nilikha ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng liwanag sa gabi. Mga halimbawa, ang araw ang pangunahing pinagmumulan ng liwanag. Ito ay nagsisilbing ilaw sa atin kapag umaga. Ang araw din ang pangunahing pinagmumulan ng init. Ang sikat ng araw ay maituturing na natural na liwanag. Ang buwan ay isa sa mga pinagmumulan ng liwanag. Ito ay nagsisilbing ilaw kapag gabi. Ang ilaw ng buwan ay maituturing na natural na liwanag kahit pa nangihiram lamang ito ng liwanag sa araw dahil walang sariling liwanag ang buwan.
Ang bituin ay isa rin sa mga pangunahing pinagmumulan ng liwanag. Ito ay nagsisilbing ilaw tuwing gabi o kapag wala ang buwan. Ang ilaw ng bituin ay maituturing din na natural na liwanag. Ang bioluminescence ay ang kakayahan ng ilang mga kahanga-hangang nilalang sa ating kalikasan na gumagawa ng kanilang sariling mga ilaw o liwanag sa loob ng kanilang katawan. Likas sa ilang mga hayop na makabuo ng liwanag bilang resulta ng isang kemikal na reaksyon sa kanilang mga katawan. Narito ang mga halimbawa. Ang jellyfish, bioluminescence angelfish, at ang alitaptap. Ikalawa, artipisyal na liwanag. Ito ay liwanag na gawa lamang ng tao dahil ito ay napoproseso upang magamit sa pang-araw-araw na gawain. Narito ang mga halimbawa. Kandila, flashlight, apoy. Ang mga ito ay ginagamit kapag brownout, nasa madilim na lugar, o lugar na walang ilaw o kuryente. Ito ang nagsisilbing gabay mo sa dilim. Nariyan ang bombilya. Ang bombilya ay ginagamit sa loob ng tahanan o anumang gusali. Ang traffic light ang nagsisilbing gabay at kaayusan sa kalsada o highway upang mapigilan ang aksidente. Ang street lights ay ginagamit sa kalsada gabay kapag gabi. Ang mga parola o lighthouse ay ginagamit upang gabayan ang mga barko sa madilim na lugar. Ito rin ay nagbibigay ng babala kung may panganib. Ang Christmas light at parol, ito ay isa rin sa mga artipisyal na liwanag na ginagamit naman bilang palamuti sa bahay, kalsada o gusali. Ang gasera o lampara ay mga artipisyal na liwanag din. Madalas itong gamitin noong unang panahon noong hindi pa uso ang bombilya o poste, ngunit may mga tao pa din na gumagamit nito sa probinsya na mga wala pang kuryente. Mahalaga ang liwanag sa mundo dahil dito tayo ay nakakakita kahit sa dilim o sa gabi. Nakadepende tayo sa liwanag upang makakita, makapagtrabaho, at makakilos ng maayos. Iguhit ang araw kung natural na liwanag at bumbilya naman kung artipisyal na liwanag. Bilang isa, bilang dalawa, bilang tatlo, bilang apat, bilang lima, natin kung tama ang inyong mga sagot. Bilang isa, bombilya. Bilang dalawa, bombilya. Bilang tatlo, araw. Bilang apat, araw. At bilang lima, bombilya. Mahusay! Gawain dalawa. Ipangkat ang sumusunod kung ito ay natural na liwanag o artipisyal na liwanag.
Narito ang inyong mga pagpipilian: lampara, araw, poste ng ilaw, buwan, bituin, parol. Natin kung tama ang inyong mga sagot. Para sa natural na liwanag, nariyan ang araw, buwan, at bituin. Para naman sa artificial na liwanag, nariyan ang lampara, poste ng ilaw, parol. Gawain 3. Isulat ang tama kung wasto ang ipinahahayag ng pangungusap at mali naman kung hindi wasto. Bilang isa, ang araw ay ang pangunahing pinagmumulan ng liwanag sa mundo. Bilang dalawa, ang bituin ay nanghihiram lamang ng liwanag sa araw. Bilang tatlo, ang traffic lights ang nagsisilbing gabay sa kalsada o highway upang maiwasan ang aksidente. Bilang apat, maaari tayong makapamuhay ng maayos at matiwasay kahit walang liwanag. Bilang lima, ang natural na liwanag ay hindi maaaring magawa o makontrol ng tao. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Bilang isa, tama. Bilang dalawa, mali. Bilang tatlo, tama. Bilang apat, mali. At bilang lima, tama. Mahusay! Tandaan natin, ang liwanag ay isang napakahalagang pangangailangan hindi lamang para sa ating mga tao, kundi pati na rin para sa iba pang mga nilalang. Sadyang mahalaga ang gamit ng liwanag. Ito ay nakakapagbigay sa atin ng kakayahang makakita at kumilos ng naaayon sa mundong ating ginagalawan. May dalawang uri ng liwanag. Una, natural na liwanag. Ito ay liwanag na nilikha ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng liwanag sa gabi. Mga halimbawa, araw, buwan, at bituin. Ang ikalawa naman ay ang artipisyal na liwanag. Ito ay ang liwanag na gawa lamang ng mga tao dahil ito ay napoproseso upang magamit sa pang-araw-araw na gawain. Narito ang mga halimbawa, kandila, bumbilya, at flashlight. Pagpapahalaga, kapag walang kuryente, kadalasan na ginagamit ng tao ay kandila, lampara, o flashlight para magkaroon ng liwanag ang loob ng ating tahanan. Ano ang mga hakbang sa pag-iingat na maaari mong gawin? Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno.
Pagtataya. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa malinis na papel. Bilang isa, alin sa sumusunod ang nangihiram ng liwanag sa araw? Bilang dalawa, alin sa sumusunod ang natural na liwanag na ginagamit ng tao kapag gabi o madilim? Bilang tatlo, alin sa sumusunod ang ginagamit na liwanag kapag brownout? Bilang apat, alin sa mga sumusunod ang ginagamit na liwanag sa kalsada kapag gabi o madilim para maging ligtas at payapa ang paligid? Bilang lima, maghapong nakasindi ang ilaw sa iyong kwarto. Ano ang nararapat mong gawin palagi? A. Papatayin ko ang ilaw para hindi sayang ang kuryente. B. Hahanapin ko ang kapatid ko para siya ang magpatay ng ilaw sa kwarto. C. Pababayaan na lamang itong nakabukas at maglalaro na lang sa labas. D. Tatanggalin ko ang bombilya para hindi na ito magamit at masayang ang kuryente. Tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Bilang isa, C. Bilang dalawa, C. Bilang tatlo, B. Bilang apat, D. At bilang lima, A. Mahusay! Maraming salamat mga bata, hanggang sa muli!